Ayan guys, sa nag-request sa atin guys kung paano ginawa yung upuan, ito na yun guys. Bali ngayon lang ako nagagawa uli ng video dahil sa nagantay tayo ng customer na magpapagawa sa atin. Ayan, ito ngayon, ito yung bagong gawa natin, pinagawa ng customer. Ayan, yung ginawa lang natin guys, binago natin yung pinaka headlight, stock pa rin yung pinaka swing arm, bali shock at pati yung gulong. Bali ang ginawa natin yung fairings guys, yung fairings sa likod. Ayan lang yung binago natin, yung upuan pati yung pinaka underneath guys. Ayan guys, okay guys, panoorin nyo yung pinaka buo ng ating kung paano natin ginawa yung ating upuan. Ayan, para siyang si Megatron. Ayun, Megatron kaya. Ayan guys, medyo matulis yung pinaka ulo niya guys. Yan yung pinalit natin na headlight. Yan. Okay guys.